Guys, ang aming bintana ay umiingay at may kung anong bumabangga. So, chinek ko, may bisita pala kami. Ito, oh. Isa siyang ibon, yung pulangga kung tawagin dito sa aming probinsya. Ay akin ngayon siyang aalpasan at siguro siya ay natrap doon sa screen ng aming bintana. Oh, yan siya. Aalpasan po natin siya. Yan. Kaya kailangan po natin siyang alpasan dahil ito ay iilan na ang natitira. Yan. Malakas naman siya. Siguro inabot lang siya ng dilim sa labas. Nakita niya maliwanag sa loob kaya nagpipilit siyang pumasok. Alright guys, alpasan na natin. So guys, ayan, alpasan na natin siya. Mag-iingat ka kaibigan, at kung saan ka man mapadpad ay ikaw ay magparami. Yun.